afternoon to each and every one of you watching. Sit back as we bring you the very latest in pop culture, entertainment, sports, and everything in between. I'm Denise Tan. I am Lourd de Vera, and even if others won't, the rest of us need to unite. Get up, stand up for your right to watch, not Bob Marley, but Afternoon Delight. Thank you. Kaya lang, bukas. Malala naman tayo. But today... Ay, ka pa. Pwede sana dinaretso mo na lang. Hindi, syempre. Mamamiss ka namin. Miss niyo ako. Babalik ako after a few weeks. But anyway, today is a Thursday, June 20th. At naku, dami pong nangyari kahapon. No? Pero isa sa pag-usapan muna natin, eh, something light. It is something that happened 2 days ago. Pero may kinalaman yung aming chosen delight of the day, which is sushi. Oo. Mahilig ka ba sa sushi? As in? Pero sushi ano yung gusto mo? Yung... Makito eh. Yung rolls yan. Yes. Mahilig ka sa rolls. Convenient na kainin. Ito, kunyari kung may ginagawa ka, perfect. Alam mo, mga Hapon lang pwede gumawa ng ganito. Pero ikaw ba, ang mas gusto mo yung traditional na raw fish o yung mas medyo westernized na? Pareho. Gusto ko rin yung raw fish. Pero kung may choice ako, kunyari, pipiliin ka between tuna and salmon, I'll do salmon. Or, anong, forgot yung Japanese term para sa salmon. Hindi saba eh. Saba is mackerel eh. Mamaya maalala natin yan. Mamaya pag-usapan natin yan. Denise, paano ka kumain ng sushi? Naka-chopsticks. Pero sabi nga nila, the proper way daw is ano eh. Kamay. Pagnigiri. Pagnigiri. Yes. Yung nigiri po yung parang yung strip ng rice, tapos merong hiwa. Ano ba yun? May pintura pa yung ano. May strip ng ano sa ibabaw. So, yun yung iikot mo. Yes, kasi komplikado yung architecture niya. So, wala ka ibang choice kundi use thumb and index. At pag ganyan yung kuha mo. Pero ganito, pag ganito, chopsticks talaga. Naku, may mga kilala pa ako. Hinihiwa pa. Ang sushi? Wala silang pakialam kasi sabi na, yung ngipin ko kasi. So, ginagano nila yan. O baka gusto nila prim and proper, bawal masyadong big bites. Ay, sorry kayo. Alam nyo, kung saan nang galing itong mga to, ang ramen, hinihigop ng maingay. Yun ang proper manners para sa kanila. Ano yun, no? To show appreciation ba? Tama? Sa naggawa. Saka pag nag-inarte ka doon, maraming tatapon eh. So dapat mamadali ka. At ito ay dapat ideally isang subo lang. Ang weird kasi kakagatan mo ng isa tapos mahulog yung iba. Eh, correct. Lahat ng nasa loob. Oo. Proper way na pagkain daw ng sushi ay ang ginagawa ng Pinoy, ganire, di ba? Hinahalo ang wasabi. Hinahalo mo yung wasabi. Talagang gagawin mo siyang kulay green, parang Pasig River pag hindi malinis. At maraming mga aljay-aljay, mga ganyan. Hindi yung sinasabi nila, yung formal daw ay hindi mo lalagyan ng soy sauce. Correct. Kumbaga, ipapahid mo lang siya halos. At doon, parang ganyan. At very light lang kasi ideally may toyo na raw talaga yung loob nito. Yun. So, para baka hindi ma-alter yung ano, lasa. Masarap? Sige. Habang ninunguya mo yan, pag-usapan muna natin yung isang storya kung na nagbigay sa atin ng idea kung bakit sushi yung ating delight of the day. And our first story actually comes from... Teka, hanapin natin. Japan? Ayan. So, this is from CNN. There is a woman who sculpts celebrity busts from sushi. So, tignan natin yung mga photo. Ayan, neat! Elton John and Edamame Sheeran. Meron pa nga dyan si Benedict Cumberbatch. Oo, makikita nyo somewhere, papakita namin. Denise, ako lang ba? Ang freaky nitong mga to. Freaky ba? Nakakatakot ah. Pero in fairness ha, yung pagkakahulma nung mga shading at kung ano yung mga nilalagay, dun sa rice, parang may hawig, ah. Andun na ako. Hindi, si Ed Sheeran kasi, nakuha niya parang hindi naliligo si Ed Sheeran. Di ba? Yung ganyang... Hindi ba pwedeng scruffy lang? Bilang isang scruffy din, I can relate. Okay. Pero naliligo ako. Oh. Pero gusto mo bang kainin ko niya? Ma-associate mo ba ang idea ng appetite sa imagery ni Ed Sheeran at ni Sir Elton John? Sir Elton, pwede kasi Sir na yan eh. Pero si Ed Sheeran... Well, the artist's name is Michelle Wibowo. Ayan. So siya yung nag-create na... Ayan, oh. Katakot. Ayan. So, ang ginagamit niya, ano may mga ginagamit niya dito? Ito, ang nakalagay dito, Wibowo, Michelle Wibowo, is 45 years old. She spent around 120 hours creating the grapefruit-sized sculptures. Ayan. So, this is for... Yan mo, para may sakit, oh. Si Bukayo, sake. Oo. So, ginawa to for, ano, to mark International Sushi Day na nangyari noong Tuesday. Happy. Belated. Happy International Sushi Day. Okay, ngayon ang celebration natin. Pero, sorry Denise, hindi ko lang na-realize, mali pala ang sushi pag walang beer. Ganon? Is it just me? Parang kunyari, ito tsaka Coke, may problema eh. Iba. Ito, sashimi, sashimi tsaka Coke, juice, doesn't work. May hinahanap yung palate mo na ganyan yung lasa. Ng rehiso ay yung... You want the slight bitterness. Of ale. Meron ba tayo dyan? Ipahabol mo na, baka naman meron. Wala eh. O, ito, teka, punta naman tayo sa susunod nating storya. Ito, napakaganda on Philstar Life, Nesthy Petecio, Carlo Paalam to wear Sinag Barong by Francis Libiran at 2024 Paris Olympics. So, tingnan nyo naman, the intricate design kahit dun sa color. Tsaka yung rays of the sun, yung sinag nga across the chest, all the way to the shoulder. At syempre, nandyan din yung kulay ng ating flag. So, it is Nesthy Petecio and Carlo Paalam who will be our country's flag bearer sa upcoming Paris Olympic Games 2024. At this will be the barong that they will be wearing on that day as they lead the country in. Pinya fabric pala siya. Pinya husi fabric. Inspiration. Ang inspiration, Philippine flag with another pintados. Pintados ang inspiration nila. Warrior pattern on top. Sabi, the name Sinag daw translates to rays of the sun, symbolizing hope and optimism. Ay, mga arrays pala yun. Pwede rin siyang parang swords, di ba? Oo, di ba? Because, of course, our athletes will be fighting for the flag. So, ito yung first time that Libiran was commissioned by the POC to design the uniform for our Filipino athletes sa Olympics. Prior to this kasi, nagde-design siya, but for the Southeast Asian Games or yung SEA Games, the first one was back in 2019, and... Yung last naman was Aguila in 2022. Last year din pala yung SEA Games, so yung Araw Ansam. Okay. So, ang flag bearers lang ba magsusuot yung buong contingency? Buong contingency. Pero ito kasi yung isusuot, ayan. Ang galing, ano? Detachable daw yung sling na yan. Maabot pala sa sleeves. Hanggang sleeve. Parang sleeve, ano siya, design siya. Parang maganda rin kung ano, na yung sleeve maiiwan din. Ano? Ano ba yung tsura nun? Para ka... Pwede! Oo. I think, ha? Tsaka ang ganda kasi yung color, no? Pinakita natin kanina. Kahit yung design ng color, parang may race ang dating, eh, oh. Parang yung sa pinaka-top part, parang yun din yung sinag na sinasabi. Patikwelyo pala. Oo. May, kumbaga sa music, may continuity, may harm. Correct. May mirroring. Pero... Okay, may iba naman na ano, no? May pumupuna. Sabihin natin na ibang panlasa nila. Medyo iba yung pananaw nila dito. Well, either way, kung hindi naman na napusuan, ang importante dito ay ipakita pa rin natin ang suporta sa atletang Pilipino. So, kung hindi po yan ang fashion taste nyo, okay lang. Walang problema. Natatanggal naman yan eh. Natatanggal, tapos pag na-injure ka, pwede mo rin gawing sling. Sabi we are hoping na yan walang mangyari. Oo, no? Ano lang yun, mga hirit lang ng mga tao sa social media. Yun. Correct. And speaking of online, Lourd, ito, trending din to sa social media. Vice President Sara Duterte, who quit the Marcos cabinet yesterday, leave it to Filipinos to come up with the memes agad-agad. Here are some of them. Ayan. Napagod maging secretary, find a better job at Job Street. Ang bilis, ha? Oo. Loko talaga itong Job Street na to. Ito naman, if for any reason the Miss Universe cannot fulfill the duties, her duties, the first runner-up will take her place. Good luck to you both. Ito yung, ano pangalan ng kanyang nag-impersonate? Taga-Davao din to eh. Oo. Nag-guess na namin dati sa bagpo, pero unang tingin mo talaga... Sara All nga. Ah, Sara All, yes. Oo. Okay. Alright, Sara All, may unity. Meron ba? Meron pa ba? Ay. Ipaliwanag mo yan, Denise. Ang pinaka-mabibigat na break-up. Oo. Una. Okay. So, clockwise from upper left. Katniel. Katniel yan. Yung mabata pa sila. May Bea Dom. May Sian and Kim. And of course, ang recently nga, Uniteam. Pansin mo, sila lang yung very, very minimal lang yung physical contact. Shoulder to shoulder lang. Ganun. Oo, na parang baka photoshop pa yan eh. Diba? Diba? Pero, ika nga eh, ano ba masabi natin sa mga... Talaga bang walang forever? Parang walang forever talaga. Hindi ka ba naniniwala na may forever? Walang forever! Meron. Ano? Si Juan Ponce Enrile. Ay. Moving on to entertainment, the P-pop boy group, BGYO, has sued their bashers. News 5 correspondent MJ Marfori tells us why. Nagsampa na ng reklamo ang P-pop group na BGYO laban sa kanilang bashers. Sa report ng pep.ph, nagpunta sina Angelo, Akia, JL, Mickey at Nate sa Quezon City Prosecutor's Office. Yan ay para ireklamo ang netizens na matindi ang ginagawang cyberbullying sa grupo. Idiniklara ng persona non grata sa buong Palawan ang social media personalities na sina Rendon Labador at Ros Martin. Bukod sa Coron Municipal Council, ay nagpasa na rin ang resolusyon ng Provincial Board na kaugnay niya. Kinundi na nila ang pang-aaway ng dalawa sa isang empleyado ng Coron na si Joe Cayabyab Trinidad noong June 12. Doon ay dinurong at sinigawan ng dalawa ang empleyado. Una nang humingi ng paumanhin sina Rosmar at Rendon. Pwede pa rin naman silang bumisita sa Palawan, pero maituturing na hindi na sila welcome doon. Tinabla ni Ellen Adarna ang isang netizen na nag-comment sa kanyang post. Ibinahagi niyang litratong ito kasama ang asawang si Derek Ramsey sa moving up ng anak na si Elias. Say ng isang netizen, dapat daw ay naroon si John Lloyd. Sagot sa kanya ni Ellen, mind your own business. Hindi rin daw ibig sabihin na wala si John Lloyd sa litrato ay wala ito roon. Aniya, present father at present sa milestones ng kanilang anak, si John Lloyd. Let's do this. Nag-Ilocano ang Hollywood actor na si Jacob Batalon sa isang episode ng Reginald the Vampire series. Yan ay para ipakita ang kanilang family roots. Ang nanay niya kasi, tubong Pangasinan talaga. Kaya sorpresa raw sa kanyang pamilya ang pagkasalita niya ng Ilocano sa horror comedy series. Napapanood ang Reginald the Vampire sa Sci-Fi. Be the hero we need. Ilocano. Marunong mag-Ilocano, Denise. Ano sa Ilocano ang heavy traffic? Chopper. Ano? Bumper to bumper. Ano sa Ilocano? Parang may pa-quiz. Ang maong. Ano? E di, Wrangler. Last na lang talaga to. Pinabayaran ako para dito. Okay, go. Ano sa Ilocano ang ATM? Ano? E di, banknut. And you're still watching Afternoon Delight. More stories and conversations coming up tulad ng kwentuhan namin maya-maya lamang with entrepreneur and proud gay parent of 8 na si Mr. Joel Cruz. Yan po sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News. Ako po si Lourd de Vera, united with... Ako naman si Denise Tan. Thank you for joining with us and uniting with us today. Yes, still a big story today is Vice President Sara Duterte bowing out of the Marcos cabinet. And here are some reactions to her resignation as DepEd Secretary and Vice Chairperson of the government's Anti-Insurgency Group, NTF-ELCAC. Former presidential spokesperson Harry Roque said, UNITEAM has formally been dissolved and VP Sara has just become the leader of the opposition. The line has been drawn. Yun lang sinabi niya? Well, Roque adds, and we quote, the Philippines finally has a real leader. Onwards to transparency, accountability, peace and security. Let's redeem the Philippines. Parang points lang, ano? And here's a message from another ally. Presidential sister, Senator Imee Marcos tells VP Sara that she will be with Duterte every step of the way. Senator Marcos was one of those who made the unit team happen for the 2022 elections. And while he does not know what the Vice President's reason is for quitting the Marcos cabinet, former Duterte police chief and now Senator Bato de la Rosa believes she took the best interest of the people into consideration. And for Senate President Chisa Escudero, VP Sara's resignation was inevitable. That's ever since Duterte's family members and supporters started attacking the Marcoses and public. Escudero is also taking note of the Vice President's silence on issues concerning the West Philippine Sea, but being outspoken on Apollo Kibuloy, among others. Ang tanong, sino raw ba ang... matunog na papalit kay VP Sara sa DepEd? And what's next for her politically, lalo na kumakaway-kaway ng 2025 midterm? At ilang tulog lang, eh. Pagtaas yun, mabilis yun, 2028 na. Hindi raw totoo na si Teacher Rubilin, ha, ang papalit as DepEd Secretary. Pero kausapin po natin, pinag-usapan nila kahapon to sa StoryCon, pero bitin pa rin. Kasama po natin via Zoom at nagpapasalamat po tayo sa oras niya. Ang political pundit and former presidential political advisor, Tito Ronald Llamas. Maraming salamat. Alam ko, Tito Ronald, kararating mo lang sa kung saan man yan. Hindi natin dapat sabihin. Pero pinagbigyan mo kami dahil bitin kami sa usapan ninyo kahapon. Si Denise, kasama pa rin natin. Denise Tan. Good afternoon, sir. Magandang araw, Denise, Lord. Para nasa kabilang parto. Ito ay alas 2:30 ng umaga. Oh my God. Yan ang jet lag na tinatawag. Okay. Oh, Tito Ronald, ewan ko kung na eksaktong June 19, ang araw ng panunumpa niya 2 years ago. Sa araw din yun, siya nagbitiw, nag-anunsyo ng kanyang resignation. Tito Ronald, ito 2 years, nung panahon ninyo, ang Vice President, si VP Binay ay nag-resign sa HADSI and advisor sa OFW Affairs, if I'm not mistaken, after 5 years. So, at yung kay VP Binay ay inanunsyo yun shortly after, hours after, inanunsyo ng Pulse Asia na siya ang most trusted government member. So, ang 5 years na may timing na ganun paglabas, versus ito, anibersaryo ng kanyang panunumpa as VP, ay pwede mo bang i-compare halimbawa ang galawan ng dalawang ito? Well, itong kay VP Sara, long overdue eh. Sa kanyang salita niya mismo, noong June 12 anniversary, di ba, sabi niya, yung unit team ceased to exist after the election. After the election pa lang ha, sa kanya na lang galing yan. Yung kay VP Binay naman, nag-resign siya after 5 years dahil mukhang yung kanyang suspecha, yung mga investigasyon sa kanya sa Senado, kung maalala mo, medyo mahaba yung investigasyon na yun, no? Dun sa kanyang mga properties, na wala sa kanyang salin, yung investigasyon sa environmental or green building ng kanyang anak na mayor sa Makati, etc. So nakita niya na medyo tinutulig sana siya ng gobyerno, kaya minabuti na niyang umalis after 5 years. After 2 years, nag-resign siya at ano bang kahalagahan ng 19, Lord? Birthday lang naman ni Jose Rizal. Di ba birthday ni Rizal? Oo. Birthday ba yan? Yes. Oh, yan. So, hindi lang dahil sa kanyang panunumpa 2 years ago. Hindi baka gusto niyang idikit sa birthday ni Rizal. Mm-hmm. Hindi ko lang sigurado kung alam niya yung date. Easy! No? So, pero, Lord, marami kasing, in a way, very honest yung statement nila June 12. Mm-hmm. Na wala na talaga yung unity immediately after the election. Mm-hmm. Dahil kung maalala mo, iba yung gusto niyang cabinet position, hindi naman DepEd. Eh. Yes, oo. Mukhang ang gusto niya noon, Secretary of National Defense. Mm-hmm. At yung kanyang mentor, si Gloria Macapagal-Arroyo, ang gusto ay maging speaker. So yung mentor niya at saka siya, immediately after the election, mukhang hindi nakuha yung gusto. Mm-hmm. Kaya may sama na ng loob sila noon. Mm-hmm. At a few months later, nung natanggal si former President Arroyo as deputy speaker, senior deputy speaker, ay doon nangyari yung tambaluslos moment. Mm-hmm. Tinawag niyang tambaluslos si Speaker Martin Romualdez. So yan yung pala, first few months after the election, yes, kita natin na hindi lang cracks eh. Medyo malalim na nabiyakan na yung nangyari. Oo. At after nyan, sumunod naman yung confidential at saka intelligence funds na wala sa kanya, mm-hmm, in the hundreds of millions. Mm-hmm. Kaya noong mga panahon na yan ay talagang matindi na yung bakbakan. Mm-hmm. Yung bakbakan na yan. At sumama na pati yung kanyang tatay, mm-hmm, sa Rambol. Oo. At last year ay nagsimula na yung mga threats ng tatay sa kanyang boss, si President Bongbong, in terms of destabilization, mutiny, people power, etc. Mm. Yung nakita natin this year sa mga prayer rally na nawala yung prayer ay mas matindi. Oo. No? Mas matindi. Oo. Okay. Tito Ronald, ang sinabi ni Binay nung finally nag-ano siya ng resignation, sabi niya ay he was tired of being a punching bag. Oh, kayo kasi ginulpin ninyo eh. Oh, pero sabi niya, now that malaya na raw siya sa kabinete, mas malaya na raw siyang pumuna. Okay. Sa kaso naman ni VP Sara, ang discussion niyo kahapon, medyo ano pa siya, no? Disimulado. At ang wordings ng kanyang resignation ay sabihin natin na medyo ano pa, tame, walang maanghang, walang bitterness, ika nga. Hindi gaya ng kunyari ng pag-resign ni Doy Laurel mula sa Cory Cabinet. Oo. Yes. Yung pag-resign ni Vice President Binay, dahil yan doon nga inuulit ko, doon sa Senate hearings, mm-hmm, sa mga anomalya daw sa kanyang mga pag-aari na dapat nakalagay sana sa SALN. Mm-hmm. Pero yung nag-imbestiga sa kanya, wala rong membro ng ruling party, ng Liberal Party at that time. Mm-hmm. Dalawa ron ay membro ng nationalista. Mm-hmm. Si Senator Trillanes at, yes, si Senator Alan Peter. Yes. Tapos yung isa, si Coco Pimentel, ay member ng PDP Laban. Mm-hmm. No? So, pero ang siguro sama ng loob ni VP Binay ay dahil yung inaasahang makakalaban niya sa eleksyon ay si Marrohas, mm-hmm, na miyembro ng Liberal Party. So, ang tingin niya ay baka merong hidden hand si Marrohas dun sa mga nag-imbestiga sa kanya, sa Senado, mm-hmm, na hindi miyembro ng Liberal Party. Nako. So, para lang i-contextualize natin, apo, yung nangyari kay Vice President, yes, Binay. Oo, tama. Dito kay Sara, ang una niyang binanatan ay si Speaker Martin Romualdez, na hindi lamang pinsan ni President Bongbong, parang siya yung tumatayo na de facto na political strategist, mm-mm, or political operator. Kaya hindi magugulat na siya yung magiging campaign manager, mm-hmm, itong parating na midterms. Mm-hmm. No? Pero medyo last year pa lang, untenable na yung posisyon ni Vice President Sara Duterte dahil yung kanyang mga kapatid, yung kanyang tatay, yung kanyang mga kaalyado, yung kanyang mga kaibigan ay lahat bumabatikos na kay Bongbong Marcos. At hindi simpleng batikos. Mm-hmm. Sobrang antagonistic yung batikos Kung maaalala mo, late last year at saka early this year, lahat ng pwede mong ibato kay PBBM, kay President Bongbong, binato nila maliban sa, ay hindi, kasama na rin pala kitchen yung kitchen sink na tinatawag. No? Oh. So, destabilization, mutiny, oh, people power, sedition, secession, even a hint of assassination. Oh. Sabi nga ni Mayor Baste Duterte, eh baka mangyari si kay Bongbong yung nangyari sa mga Romanov sa Russia na minasakyan yung pamilya, or kay Mussolini na binitay ng patiwarek kasama ng kanyang girlfriend. So, medyo lantad na threat na yon, hindi na bell threat yon. So, lahat talaga ng pwedeng ibato kay BBBM na mga kamag-anak, kaalyado, kaibigan ni Vice President Sara Duterte ay ginawa na nila. So, very sharp, very antagonistic na talaga yung away. Eh, wala namang maniniwala na si Vice President Sara Duterte ay walang ugnayan dun sa kanyang mga kamag-anak, sa kanyang kapartido, sa kanyang mga kaalyado, at sa kanyang mga kaibigan. Kaya very unsustainable na, untenable na yung kanyang posisyon. At nakita natin, mismo si First Lady Lisa Marcos ay bumanat na early this year. No? Isa pang defining moment yun eh. Dahil yung First Lady na mismo ang bumanat. Sinubukang imasahe ni President Bongbong Marcos yung banat ng kanyang asawa, pero mahirap na imasahe. So, Dito all Ronald, those things weren't lost on the Vice President. Dito Ronald. Nung rally kay Kibuloy, nandun din siya, di ba? Yes. Ano yung sinisigaw ng mga followers ni Kibuloy habang nandun si Vice President Sara Duterte? Murang bigas? Ibagsak ang presidente, wakasan ang presidente, tapusin ang presidente. So talagang medyo protracted yung ganung klaseng weird na kalagayan ni Vice President Sara Duterte. Pero kaya hindi nakakagulat. Tito Ronald, sorry Tito Ronald alam mo, kahit man anda sa dinami-dami ng investigations against VP Binay, even then, hindi bumaba yung kanyang ratings. In fact, hanggang nung kampanya ng 2016, mataas pa rin ang ratings siya. It was not until a candidate from Davao nag-emerge na biglang nag-iba yung mga kwento ng mga numero, or at nung si Grace po dumating din. Ano? Pero anyway, ito ba, kung ikukumpara mo, kung nag-stick, kung nagtagal ba si VP Sara, let's say, parang tiisan, patagalan na doon, anong magiging... Sabi mo kasi kahapon, tama ka, no? Malaking risk itong ginawa niya. Versus, steady ka lang. Steady lang siya doon sa cabinet position na yun. At tingin ko kasi last year, sinusubukan niyang i-balanse yung pananatili niya as cabinet secretary ng pinakamalaking departamento sa gobyerno. Yung DepEd. Dahil nawala na yung kanyang daan-daang milyon na intelligence at saka confidential fund, kung mawawala pa sa kanya yung DepEd, baka mawala na siya ng enteblado, baka mawala na siya ng makinarya na pwede niyang gamitin sa 2028 presidential election. So yun yung sinusubukan niyang ibalanse. Kahit malinaw na marami na siyang policy differences sa presidente, lalong-lalo na sa foreign policy, kahit malinaw na lahat ng kanyang kaalyado ay kalaban ng kanyang boss, ay sinusubukan pa rin niyang balansehin. Pero habang ginagawa niya yan, nagsisimula na rin bumaba yung kanyang approval ratings. Halimbawa, yung last survey 2 months ago, eh, yan yung pinakamalaking pagbaba niya. -15 sa Visayas na dapat bailiwick niya, -11 sa Balance Luzon, -3 sa NCR, at pinakamalaki ang kanyang pagbaba dun sa Class D and E na traditionally base ng mga Duterte. So tingin ko, ang tingin niya ay hindi na niya kayang balansehin dahil bumababa na siya. So yung kanyang pag-resign is also part of political calculation. Na tingin niya, pag siya ay nag-resign at lantaran na siya maging leader ng opposition, baka mapigilan yung kanyang pagbaba sa ratings at baka mapigilan yung pagkaubos ng kanyang base. No? Pwedeng ganun yung kanyang calculation. Kaya ginawa niya yan. Ngayon, pwede na siyang mamuno sa oposisyon na pinamumunuan ng mga Duterte. Pwede na siyang talagang diretsuhang bumanat sa gobyerno. Baka sa kanyang calculation, mas makakatulong yan sa kanilang base at sa kanya going into the midterms. Huwag natin kalimutan, in a few months, filing of candidacy na. Kaya tingin ko hindi yan spontaneous. Hindi yan simpleng bugso ng damdamin. Yan ay bahagi ng political calculation na pwedeng maging bahagi ng political strategy going into the midterms and beyond sa 2028. Pero Tito Ronald, with everything that is happening right now, no, talking about strategy or whatever advice that kung ikaw yung political advisor to VP Sara, ano yung sasabihin mo kaya sa kanya? Ay sinabi ko na last year, Denise, no, na kung meron siyang political sense at meron siyang political integrity at meron siyang self-respect, dapat last year pa siya nag-resign. Dapat last year pa siya nag-consolidate ng kanyang political base. Ngayon kasi yung kanyang political base halos ubos na eh. Halos lahat ng mga local officials ng PDP at saka Hukpong either umalis na or nasuspinde. Nasuspinde na. Katulad ng governor ng Davao del Norte, si Governor Hubahib. Katulad ng mayor ng Cebu City, katulad ng governor ng Bohol, etc. etc. So yung mga natira, nag-aalisa na ng kusa dahil baka sila naman ang masuspinde o matanggal. So kung nag-resign siya last year, baka meron pa siyang nasagip, baka meron pa siyang na-consolidate. Ikalawa ay yung confusion ng kanilang base. Halimbawa, kung papakinggan mo yung tatay, si Duterte, nakailang tumbling na. Banat, suporta, banat, suporta kay President Bongbong. A week ago, nagsalita na naman siya, nagtumbling na naman siya. Sabi niya ay hindi niya binabanata ng gobyerno. Tapos halos kasabay niya, bumanat naman uli si Mayor Baste Duterte na 2 weeks earlier ay nag-backpedal din na para nagsasend ng peace offering o feelers kay President Bongbong. Pero last week, bumalat na naman uli. So, yung base nila, napo-confused. Tapos si Vice President Sara, ang kanyang statement ay no comment. No? So, yung kanilang base, hindi lang si Lord ang nalilito. Pati yung base nila nalilito. No? Kaya, yung ginawa na ngayon, is an attempt para linawin na talaga yung kanilang political positioning at eventually, yung kanilang political strategy. Ang tingin ko lang, baka mas maganda kung ginawa niya yan last year. Baka mas maganda para sa kanila. No? Para sa kanyang base, sa kanyang political leadership. Tito Ronald, ang dami pa namin gustong itanong, pero kapos ang ating oras. Kung nasaan ka man ngayon, Tito Ronald, mag-ingat ka and hope to see you soon. Maraming salamat sa oras mo. Walang tulog. Maraming salamat din, Lord, Denise. Pero mukhang hindi nyo pa ako papatulogin dahil pinapahintay pa ako ng alas 4 ng umaga. May susunod pa ng programa. Iba talaga pag mahusay eh. Salamat sa oras mo, Tito Ronald Llamas, ang dating Presidential Advisor for Political Affairs, ang ating resident pundit. Thank you, Tito Ronald. Anytime, Lord, Denise. Alright. Thank you. Now, meantime, here's a quick rundown of more stories on One News. Armed Forces Chief General Romeo Bronner lauded Filipino troops for their restraint during the June 17 collision incident in Ayungin Shoal. In videos released by the AFP, China Coast Guard was seen using physical force, weapons, sirens, and strobe lights against Filipino troops. Bronner also likened Beijing's forces to pirates, with them armed with bolos, spears, and knives. During the 24-minute encounter, China seized at least 7 rifles. 1 Filipino soldier lost a finger. The Presidential Anti-Organized Crime Commission is set to file charges against suspended Bamban Mayor Alice Guo tomorrow. That's according to an advisory sent to the media. The commission says this is only the first of a series of complaints that will be lodged against Guo. The Tarlac mayor is being probed for her alleged links to illegal pogo. And Filipino students rank at the bottom when it comes to creative thinking. That's according to the recently launched program for International Student Assessment or PISA Creative Thinking Test. 15-year-old students in the country scored an average of 14 points, well below the average of 33 points. Nations that landed on top are Singapore, Korea, and Canada. And moving on, we are still celebrating Pride Month, and with us today is one remarkable personality in the Filipino LGBTQIA+ community. Welcome to Afternoon Delight, Joel Cruz. Joel is, of course, the president and CEO of Aficionado Perfume. Hello, Joel. Good afternoon. Lourd and Denise, kamusta? Good afternoon. Yeah. Yes, hello, Lourd and Denise. All right, let's get right into it. Alam natin, unahin natin yung business side po muna, no? We all know about Aficionado Perfume. Nag-business po kayo. We'd like to know also, since it is Pride Month, nung nag-uumpisa po ba, naging challenge din po ba ang how you identify with the business po and how people were receiving it? Well, Ilong perfume kasi nasa fashion din siya, no? So, hindi ganun kahirap as a member of LGBTQ na I'm gay, I'm selling perfume, I'm a businessman, yung ganun. Mm-hmm. So, magaling kasi ako sa marketing, no? Magaling ako magsalita, doon ako convince ko yung mga tao talaga bumili ng perfume. So, parang bagay din sa akin yung business na selling perfumery, being gay. And very approachable naman lahat eh. Yung mga customers bumibili sa akin. So naaaliw sila pag pinapaliwanag yung mga perfume. Mm-hmm. Kasi we have a lot of testers eh. So yung mga tao naman gusto nila yung mga amoy. Mm-hmm. So maganda. Ang ganda ng rapport ko with the customers. Especially nung nag-start ako noong 1999. Mm-hmm. 1990. Eh, Sir Joel, by the way, kung nakikita nyo po na wala yung video nyo, bumagsak po kayo sa yung Zoom, but we'd like to let you know that you're loud and clear. Pero sir, nabanggit nyo na yung interaction with your customers. Puwera po doon, meron pa po bang ibang sikreto sa pagpapalago nyo po ng inyong negosyo? O yun yung pinakamalaking factor talaga, sir? Para sa inyo? Ang kagandahan kasi ng Aficionado, yung products namin is talagang very affordable, saka yung quality napakaganda. We're getting the raw materials initially sa Germany, sa Europe, hanggang eventually panay-Europe pa rin kinukuha na namin sa Paris, France, UK. So it's a fine fragrances na yung kung anong ginagamit talaga ng mga original scents na nabibili natin na mamahalin yung mga 3,000 pesos, 5,000 pesos. Doon din kami kumukuha. Na presyo lang namin siya ng mababa because of the production dito sa Philippines, manufacturing dito sa Philippines, bottles from China, Korea yung aming sprayer. So, na-presyo namin ng very affordable. Kaya, tuwan-tuwa yung mga Filipinos because yung mga customers, aside from affordable, tumatagal talaga yung mga scents ng more than 8 hours. Ayun. Hindi na sila kailangan bumili ng mamahalin pang perfume in a way. Wow, ah. Joel, okay. Paano mo malalaman kung ano ba yung, let's say, yung ang scent, particular scent, na tingin mo ay kiklik sa particular na sektor ng lipunan, halimbawa? Meron ka, may pag-aaral ba na gano'n na, okay, this particular scent applies to this crowd, this one to this crowd? Well, yes. Kung lipunan, or siguro muna yung climate siguro ng bawat country, no? Kasi tayo tropical. So, medyo mainit dito, halos the whole year mainit. So, gusto natin dito ng mga Pinoy, yung mga cool scents, fresh, yung gano'n, para magmukha kang laging bagong paligo, yung gano'n. So, mas categorize ko siya sa weather or climate ng isang country. Yung lipunan naman kasi, depende sa tao eh. Iba-iba yung tao. Like, kunyari, gusto niya, sports-minded siya. Lagi siya, kunyari, active sa maglaro ng basketball or volleyball. So, pawisin siya. So, yung depende din sa body chemistry niya. So, meron kami mga different kinds of perfume, pinapaliwanag namin yun kung ano yung bagay sa activities niya. Or attention ng party sa gabi, or pang-office niya, or pang-school niya. So, we help them kung ano mga klaseng sense ang binibigay namin sa kanila. That's why we have testers. Joel, and itong train namin ng mga sales personnel, i-explain kung ano, saan mo gagamitin, iba nga pang-attract pa sa ano eh. Gusto lang, wala akong boyfriend, wala akong girlfriend. Ay, may gano'n! Anong self yun? Meron kaming gano'n. Meron. Joel, nauso lately itong mga amoy na, ewan ko dahil sa Jo Malone kasi ito eh. Yung halo-halo? Alam ba, amoy leather, tobacco, mga ganyan na. Yes, oo. Ewan ko ah, bilang Pinoy parang minsan ang lakas na masyado. Paano, may ganitong integration ba kayo sa aficionado? Oo, kasi sabi ko nga, it's a personal choice din ng customer. So we help them. Pero talagang ibang mga lalaki o even babae, gusto yung mga leatherette scents, no? Meron din woody scents. So ako gusto ko ang woody scents eh. So, minsan naman yung leather scents, hindi lang sa perfume namin ginagamit. We also have kasi mga car perfume, scented candles, room freshener. Binabagay din namin doon kung saan yun. Kunyari, ang kotse, gusto nila mukhang amoy bagong kotse. Yun. So, lalagyan namin ng leather na scent yan. So, lagi na lang depende sa choices ng mga customers, but we assist them kung ano yung kailangan nila. Alam mo, minsan depende rin yan sa outfit mo eh. Kapag naka-formal ka, hindi ka naman super pa, yung scent na parang pang-baby, yung iba binabagay. Then pag yung mainit, fresh-fresh, yung sinasabi nga ni Sir Joel. But, Sir, we know that is just one side of you being the business magnet that you are. Pero punta tayo dun sa alam natin na talagang nandun yung pinakamalaking parte ng puso mo, yung pagiging isang ama po. You have 8 children. Can you tell us more about them? Well, noon kasi, nung mas bata ako, love na love ko yung mga pamangkin ko. Dami yan eh. Mga bata pa sila. So, minsan sa akin nag-stay yung mga pamangkin ko, inaalagaan ko. Hanggang na-realize ko na, I believe kaya ko maging father. Dahil ang hilig ko sa mga bata. Hanggang nung lumalaki na sila, siyempre hindi ko na nakakasama. Na-miss ko rin yung mga pamangkin ko. That's why, sabi kong gano'n, mag-aanak ako. In fact, itong 8 children ko nag-start like 12 years ago. But way back, siguro mga, I'm 59 years old right now, siguro mga 30 years ago, nag-start na rin ako mag-try na magkaroon ng baby. Unfortunately, dito sa Philippines, aside from hindi siya legal, hindi rin nag-materialize dito. So, hanggang 12 or 13 years ago, nag-start ako sa Russia, kasi sa Russia, legal naman yun as a single father. Noon, noon yan, but now hindi na eh. So, ngayon, yun ang nangyari. Na-bless ako ng 8 children, 3 sets ng twins, saka single pregnancy, a total of 8. Joel, ang tatangkad siguro niya mga yan pag ano, no? Balang araw. Oo, matangkad because yung mom nila is 5'11" in height. Eh ako 5'5" lang ako eh. Pinili ko talaga yung matangkad na mom, sabi ko para tumaan sila. So ngayon yung eldest na girl, si Princess, I'm 5'5". 5'5 na siya ngayon kasi tangkad na kami. At 11 years old. Joel, ano nga, you have 3 sets of twins, Prince and Princess, Charles and Charlotte, Harry and Harvey, tama, diba? Correct. Si Zaid, and then, sino ba ang bunso pala? Yung ika-7, si Zaid. Si Zaid. Which is birthday niya this coming Sunday. Oh, advance happy birthday. Thank you. Tapos si Ziv, yung youngest, sa November naman siya. Actually, yung dalawa, yung 7 and 8, mukha silang kambal kasi ang difference lang nila parang 5 months lang eh. Ang ginawa nila sa Russia, nung pregnant na yung surrogate mother for Zaid, kumuha pa silang isang surrogate ulit para kay Ziv. Kaya 5 months lang. 2 surrogate mothers yung nakikerry ng 2 single pregnancies, kumbaga. Okay, parang kambal din yung dalawa. Parang kambal din. Okay. Joel, can you talk about maybe the relationship that you have with all of your children? Because I understand you're also very open to them about the whole process of you know, who their mother is. You know, I'm very, very transparent kasi sabi ko nga walang lihim na nabubunyag. Ayokong mas may malaman pa sila sa ibang tao. So, I'm very open. So, like this interview, lahat na sinasabi ko. Ayan, nakikita na natin si Joel. Kasi nag-check na din sila sa YouTube eh. Kaya, wala akong kailangan itago sa kanila. So, I'm very open. We talk about my sexuality. I'm gay. I'm a gay father. Pin-explain ko rin bakit ako gay sa kanila. You know, yung 11 years old, nakakaintindi. Yung 8 years old, nakakaintindi rin. Yung sumunod na 7 and 5 and 5, medyo nakikinig lang for the first 1 minute. After that, wala na. Hindi na nakikinig sila. So, I'm very open. Even sa mom nila, sinasabi ko na yung mom nila is like a baby maker. Yung ganun. And tumutulong yung mommy nila, hindi lang sa akin, na nagbigyan ako ng 8 children. Even marami siyang clients, like meron una pang French couple, mga European couples, ang natutulungan niya na mabigyan ng anak. Kasi marami rin mag-asawa or kagaya kong single father na hindi nakakaroon ng anak. Kaya tumutulong siya. And yung mommy nila, meron family, meron siyang asawa, meron siyang anak. Kaya sabi ko, we're just very thankful sa mom niya. But sabi ko sa kanila, kung gusto nyong lumaki kayo, makilala yung mom nyo, pwede naman, gusto nyong bigyan ng pera, nasa inyo yun, bigyan ng support pa, nasa kanila yun. So I'm very, very open. So alam nila, naintindihan nila. But they're very, very happy kahit na isa lang ako bilang ama at ina nila at the same time. Sir, how do you, how do you explain, I guess, yung gender identity? Because your eldest is 11 years old, no? Is it meron pa pong mga emosyon na hindi pa po naiintindihan ng isang 11-year-old? They usually experience... Well, yung 11, alam mo, twins sila, no? Si Prince and Princess. Si Prince, kahit nampambal sila, magkakaiba ng personalities eh. Si Prince, medyo mature na talaga, no? Nakabanding siya dun sa pamangkin ko, si Mark. Eh, si Mark is 27 years old. So, as a kuya, nabigyan na rin siya ng maraming advices ng kuya niya na yung pamangkin ko. Si Princess kasi, kahit 11 na, para pa rin bata si Princess. So, personality-wise, magkaiba sila. So, pagdating kay Prince, mas naintindihan ka agad ni Prince lahat. So, about sexuality, alam niyo na yon. And I always check din yung mga anak ko. Sabi ko, baka magkaroon ng gay or mag-ganon. So, tinitignan ko lang, i-observe. So far, okay naman. Lahat ng lalaki, talagang barako. Kumbaga, ang hilig sa sports like soccer, basketball, ganon. Sometimes they talk about girls din. So, nakikilig ako sa kanila. And I'm very, very supportive. Yung dalawang babae naman, ganon din. Masyadong girlish talaga na... babae talaga. Kasi ako iba eh. Ako, hata pa lang ako, would you believe? 5 years old pa lang ako, 6 years old. Ang laruan ko, dolls. Alam ko na talaga noon. But sa kanila, hindi ko nakikita eh. Yun. But in case may maging gay sa kanila, no worries with me. I will support them. Kung talagang yun ang kanilang choice nila, ng preference nila. Ang saya siguro ng mga family reunions nila, no? Parang United Colors of Benetton. Masaya, alam mo, masaya yung maraming anak. At the same time, sila mismo, enjoy sila kasi sila naglalaro eh. Halos wala silang kaibigan din sa labas. Sa bahay lang namin, di na kailangan dahil sila lang kompleto na eh. Maglalaro na ng soccer yan, maglalaro ng basketball. Or kahit yung mga laro natin na noon na taguan, lungsod tinik. Patintero, mga gano'n. Sila tinuturuan ko sila nun eh. Sila lang naglalaro na. Masaya na sila. Napakasaya ng bahay namin. Napakagulo rin at the same time. Sir Joel, recently, naglabas na ng balita. Thailand is 1 step away from legalizing same-sex marriage. We just want to get your thoughts on that also. Oh yeah. Well, kasi I'm Roman Catholic. I also respect kasi ang decision naman ng Roman Catholic about that. Kung hindi naman legal sa kanila yon. But kung sa Thailand, kung sa isang sector nila, legal yon, I respect that as well. Kasi for 14 years sa UST, talagang saradong katoliko ako. Sabi ko nga minsan nako-question din yung sa akin na yung ginawa kong in vitro fertilization sa Catholic, no? Pero sabi ko naman, pinagdasal ko to. So maraming blessings na binigay sa akin. At the same time, marami akong kaibigan na pare, madre na nagdadasal sa akin na magkaanak. So, hindi na ako nag-worry about that. But yung sa Thailand naman, kahit siguro sa ibang country na mag-legalize dito, depende naman sa anong sector yun eh, na mag-legalize. I respect that. But with Catholic kasi talagang hindi sila nag-legalize pa dito. Pa ina-accept ng Catholic. Iba-iba opinion, iba-iba ang... Pero relate tayo bilang mga Dominicano. Pero ito, pare-parehas tayo. Sigaw ng sampalok ay go uste. Alright, thank you very much. Marami pa akong gustong itanong, pero wala na tayong oras. Tungkol sa mga scents, Joel. Napanood mo ba yung Halston? Anong yun? Yung sa Netflix. Oh, Halston C14. Favorite ko yan before. Gusto kong malaman kung totoo yung jockstrap at yung amoy ng cigarette. Sa talagang, meron siyang perfume. Talagang, kinuha yung amoy ng jockstrap ng lover niya. At may mga tobacco, etc. Yung mga proseso ng paggayan, Joel, gusto ko sana malaman. Pero siguro for next time, magandang pag-usapan yan. Sure. Alright? Invite me again. And thank you for inviting me here. Alright. The man who decreed that every Filipino should smell good, si Ginoong Joel Cruz, ang Pangulo and CEO of Aficionado Perfume. Thank you, Joel. Thank you also, Lourd and Denise. Thank you so much. Alright, hanggang alas 3 pa po kami. Kaya kayo, dyan lang kayo. Tagal pa. Afternoon Delight will be right back.